Hello guys, hello mga Oragon, mga Manoy, mga Manay. Kumusta kayong lahat? Alright, so ito si Nonoy Oragon, nagbabike-bike. Ayan o. Maghahanap tayo ng pwedeng maiulam. Punta ako dun sa Bengali area, yung market ng mga Bangladesh. Maghahanap ako ng live chicken. Kung mayroong mabibiling live chicken, bibili ako ng buhay na manok. Kakatayin ko pang ulam. Alright. Pwedeng pang tinola, sinabawan. Alright. Magalaw ang ating video. Malubak dito, malubak. Rough road. Tingnan natin kung may mabibili ako sa Bengali soup. Yung Bengali soup dito, yung parang talipapa ng mga Bangladesh national. Marami silang mga tinda-tinda, mga gulay-gulay at mga parang market. Sa umaga wala masyado yata, tingnan ko lang sa hapon siguro, o baka pinagbawal na rin dito. Inuhuli kasi minsan ng pulis walang tao parang wala Ayan yan sa may truck. Alright guys, so I'm here now. I'm buying live chicken. Alright, so ayan. Ada, Wahid? Jib tani Wahid. Kabira? Pakatay ko na, ko na. Ayan. Alright, nakabili na nga ako mga manoy, mga manay, mga urago ng manok. Ayan, buhay na manok ang aking nabili. Pinatanggalan ko na doon ng balat. Kinatay na, ayan Ayan tanggal ang balat. Ngayon, lilinisin ko, hiwain ko. Magsasabaw, parang tinola lang. Yan, sarap nito. Para lang tong para siyang native na manok. Sarap ng sabaw nito. So ayun, bibili ako ng papaya panglagay sa sinabawan. Parang lang siya, walang mantika, laga lang, ganun. Laga, may luya, yun, saka papaya. Yun, ayos ang higop ng sabaw. Okay? So ayan na, mga Oragon, ang aking tinulang nilagang manok. Para siyang native. Ayan yung sabaw, nagdidilaw-dilaw yung niya. Walang mantika yan guys. So ito ng aking sinabawa, tinulang manok. Tinula, walang dako ng sili. Laga lang siya. Merong tanglad, luya, bawang sibuyas, pamintang dinuro. Ayan, yan lang. So, luto na to. Sarap nito. Kain na. Wow! Lami kayo.